ang boxer na humarang sa ambisyon ni Crawford na makapasok sa 2008 Olympic. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Karamihan sa mga boxer ay nangangarap na makapasok sa Olympic. Isa kasi ito sa pinakamalaking event na ginagawa kada 4 na taon. Makakalaban mo dito ang mga pinakamagagaling sa iba't ibang bansa at kung papalarin ka na makakuha ng medalya, lalo na pag ginto, ay talagang kilalanin ka di lang sa bansa mo kundi pati sa buong mundo. Terence Alan Bud Crawford, ang undefeated 3 Division World Champion at kinikilalang isa sa mga pound for pound ngayon. Pinanganak noong September 28, 1987. Nagsimulang magboxing sa edad na 7. Base sa Wikipedia, sa kaniyang amateur career ay lumaban ito ng 70 beses at 12 beses lang siya natalo. Base naman sa boxrec.com ay makikitang 36 siyang lumaban at nagtala ng 11 talo. Sa kaniyang amateur career ay isa siya sa nangarap na makapasok sa Olympic, pero noong taong 2008 ang pangarap na muntik na sanang makuha ay naunsyami pa. May isang boxer kasi na humarang sa pangarap niya. Ito ay walang iba kundi ang tigasinding si Saddam Ali. Natalo si Crawford sa puntos na noon ay 19 anyos, habang itong si Saddam Ali ay 18 pa. Sa kaparehong taon, nagdesisyong mag-professional boxer na itong si Crawford at sa kanyang unang laban bilang professional ay nanalo siya via first round KO kontra kay Brian Cummings. Habang itong si Saddam Ali sa kanyang Olympic fight ay unang round pa lang natalo na agad siya sa kamay ng Ruso na si Georgian Popescu sa score na 20-5. Taong 2009, nagdesisyong mag-professional na rin itong si Saddam Ali at sa kanyang unang laban ay panalo din siya via first round TKO kontra kay Ricky Thompson. 2014, nakuha na ni Crawford ang kauna-unahang world title, ang WBO lightweight title, na napanalunan niya kontra kay Ricky Bourne via unanimous decision. Burns catches him with a left, but still digging in again, and then immediately Crawford comes. Once again, Burns being. Habang itong si Saddam Ali ay natalo sa kanyang kauna-unahang world title fight kontra kay GC Vargas na para sana sa bakanting WBO welterweight title via 9th round TKO. Pero naging world champion din siya noong taong 2017 nang makalaban niya at pinagretiro pa niya ang alamat ng Puerto Rico na si Miguel Angel Cotto via unanimous decision at nakuha ang WBO light middleweight title. Unanimous decision. Taong 2015 at 2016, nag-abot sana si Crawford at si Saddam Ali sa welterweight division pero walang usap-usapang laban na nangyari hanggang sa umakyat na rin ng timbang sa middleweight division itong si Saddam Ali. Ang pangalawang naging talo ni Saddam Ali ay noong taong 2018 kontra sa mas bata at undefeated na si Jaime Munguia via 4th round TKO. Down goes Ali on a left hook by Munguia. That's that size difference, Jim. That's real fun. Third knockdown. And there it is. That's gotta be the end of. At ang pangatlong talo niya at naging huling laban na rin niya ay noong taong 2019 kontra kay Anthony Yang. Natalo siya via 3rd round TKO. Matapos ang huling laban niya noong taong 2019 ay wala nang balitang magbabalik pa itong si Saddam Ali sa ibabaw ng lona. Patunay lang ito na kahit ilang beses ka pa matalo ay pwede ka pa rin bumawi, manalo, makuha ang kampyonato at maging tanyag at pinakamagaling na boksingero sa buong mundo. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, ang Pimperme.